gagawa tayo ng churros with chocolate dip. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose flour, white sugar, large eggs, vegetable oil or pwedeng gumamit ng butter, water, and salt. At para naman sa pang-coat natin, meron tayong white sugar and cinnamon powder. Para naman sa chocolate dip natin or sauce, meron tayong cocoa powder, white sugar, evaporated milk, vanilla extract, instant coffee, optional lang, all-purpose flour, butter, and salt. So una, gawin natin ang ating chocolate dip. I-combine natin ang evaporated milk, all-purpose flour, cocoa powder, instant coffee, salt, and white sugar. At haluin na mabuti until wala ng lumps. So ayan, nahalo natin siya na mabuti. Lutuin natin siya over low heat until maging thick siya. At continue lang paghalo. Ayan, malapot na ang ating mixture. Turn the heat off at i-mix natin ang ating butter and vanilla extract. I-mix na mabuti. I-set aside na muna natin at gagawa na tayo ng ating churros. In a pan, i-combine natin ang water, vegetable oil, white sugar, and salt. Tunawin natin ang sugar at pakuluan natin. So ayan, kumukulo na siya. Hinaan natin at i-add na natin ang all-purpose flour at i-mix natin siya until mag-form siya into a ball. Ganito ang itsura niya kapag na-form na siya. Ngayon naman, i-transfer natin ang dough sa ating bowl. At lagyan natin ng vanilla extract. I-mix natin and let it cool down. Pero hindi dapat malamig ha. I-cool down lang natin siya para hindi maluto yung ating eggs pag nag-add tayo. So ngayon, pwede tayo magdagdag ng ating mga itlog. Pero 1 egg at a time lang. And mix well after each addition. So ayan, pagkatapos i-mix, add another egg and mix again. So ayan, na-mix na natin yung dalawang eggs natin. Ngayon naman, ita-transfer natin yung ating dough sa ating piping bag na may malaking star tip. Pero kung wala kayong ganito, okay lang. Pwede tayong mag-pipe. Naglagay ako ng parchment paper sa ating tray. Actually, pwede tayong mag-pipe directly sa mainit na mantika. Pero itong gagawin ko, magpa-pipe na muna ako, tapos ilalagay ko siya sa freezer para medyo may crisp siya sa labas at malambot sa loob.
At ilagay natin sa freezer for 15 to 30 minutes. At i-pipe na rin natin ang natitirang dough. And yes, pwede kayo mag-pipe na mas mahaba o mas mataba. At pwede mag-pipe ng ibang shape tulad ng heart. At bago tayo magprito, i-mix natin ang ating white sugar and cinnamon powder. Just mix well and set aside. So ayan, mainit na ang ating mantika. Pwede na tayo mag-deep fry. I-fry natin siya until golden brown. And remember, huwag i-overcrowd ang ating pan. At i-drain natin ang excess oil. At habang mainit-init pa ang ating mga churros, i-coat na natin ng cinnamon sugar. So ayan, eto na yung ating churros with chocolate dip. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin siya. Look at that. Ang sarap. Medyo crunchy siya sa labas. Tapos sa loob naman ay malambot. Ang sarap. Tapos i-dip mo dito. Sarap. Ang sarap. Sarap niya. Siyempre, masarap talaga yung churros kapag bagong luto. Kaya, pagkaluto, lagyan mo ng sugar cinnamon coating and then dip mo na. And kain ka na. Sarap. Yum. Masarap to pag yung tag-ulan. Naku, malapit na June. Tag-ulan na. Sarap. Sarap talaga. At yung chocolate dip natin or chocolate sauce natin. Ang sarap. Ang sarap ng chocolate dip natin. At kung gusto nyo gumawa ng sarili yung chocolate dip, okay lang. Like, siguro gusto mag-melt ng chocolate, tapos lagyan nyo ng evap or cream. Okay din yun. Pero ito, sarap. Super. Nauubos ko to. Kawawang layet. Ika lang. Tip natin. Tapos, say Gusto nyo? Bibigyan ko kayo. Ito sa inyo. Yan, say At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brand or yung mga gusto ninyong brands. Ang nagawa natin ay 35 pieces. Depende yan kung gaano kahaba or anong shape or gaano kaikse ang gagawin ninyo.
at ang cost per yield niya ay 4 pesos and 44 cents. Pero may ibenta ng 7 or 8 pesos. Pero mas maganda kung by set mo siyang ibebenta. For example, sa isang set, 10 or 12 pieces ang laman. At syempre, sasamahan mo ng mga 1 ounce na chocolate dip. At huwag kalimutan na magdadagdag ka sa price kapag may container ng kasama. O kung gusto mo, para hindi masyadong mahal, pwedeng ibalot mo sa parchment paper. At kaya pala medyo mahal ang ating computation dahil marami ang nagawa kong chocolate dip. So, pwede yung hatiin ang recipe ng ating chocolate dip or doblehin nyo ang recipe ng ating churros. So, ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. At huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!